Pinersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rocketera, and welcome to the program. Rated SPG Top Secrets. Ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Mainit malagkit nakakapanabek. Yan ang pag-uusapan ngayong gabi. At meron na nga po tayong top secret sharer mula sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hi, good evening po. Good evening to everyone. Ayun, pwedeng malaman ko anong pangalan nila o anong pwede naming itawag? Tawagin niyo na lang po sa pangalan na Heart. Heart, ilan taong ka na? 27 years old po, taga Dasmariñas. Hoy, Heart 27 from Dasmariñas. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Heart, ano ang rated SPG Top Secret mo? Oh my God. I have a partner po ngayon. 3 years partner ko na siya. Bago po kami naging mag-partner is meron po akong ka-live-in partner. And then, yun nga po. And then, hello? And then, yun nga po. Nagkakilala kami kasi kababata ko po yung guy. Mm-hmm. Ngayon, dahil nga po may ka-live-in partner ako, yung ka-live-in partner ko is super matropa. Mm-hmm. Yung kapitbahay ko na guy is lagi siya napunta sa bahay dahil super close ko po kasi talaga siya. Mm-hmm. Hanggang dumating kami sa point na dahil yung ka-live-in partner ko is laging wala, laging nasa tropa, napol ako dun sa kababata ko. Mm-hmm. Hanggang dumating po kami sa point na every time na walang tao sa bahay namin, may nangyayari sa amin. Biglaan na lang ba ito nangyari? Or parang sino una nagparamdam sa inyo? Bali, ang una po nagparamdam is si Guy. Kasi matagal na pala siyang may gusto sa akin. Hindi ko alam. Kasi ever since, ang tingin ko lang po talaga sa kanya is kababata. Mm-hmm. Sa side ba niya wala siyang sabit? Wala ba siyang pamilya? Binata naman po siya. Binata, and ever since hindi pa din po nagkakaroon ng partner, jowa, girlfriend, or what. Pero Yes. umuutot siya. Kasi partner siya eh. Yun na nga po. Alright. So basically, meron kang live-in partner, pero dahil matropa si live-in partner, meron kang kababata na lagi kang sinasamahan sa tuwing may kailangan ka siguro sa buhay or kailangan mo ng kalinga, atensyon at suporta. So, siya yung lagi Yes nandyan po. to the point na na-fall ka sa kanya at may nangyayari na sa inyo. Tama ba? Yes po. Hindi alam pa Ayun nga. up until now ng partner mo na merong ganito kayong kaganapan ni kababata. Bali ganun na nga po. Oh. Pero between you and your live-in partner, may mga nagaganap pa rin ba sa inyo? As of, almost 1 year na pong wala. Kasi may nalaman po ako na medyo na-disappoint ako dahil yung live-in partner ko is meron po silang ginangbang.
Ano? Yes po, meron silang ginangbang ng almost, 12 na katao. Na nalaman ko lang din po dahil may nag-message sa akin na tropa niya at nag-send po ng video na nandun siya mismo. Ano yun? Bakit merong ganong klaseng aksyon? Like, eto bang live-in partner mo to ay miyembro ng isang fraternity, gang, grupo? Hindi ko sure. Anong naging dahilan kung bakit ginawa nila yun sa isang tao? Mahilig po kasi mag-rage yung ka-live-in partner ko. So may mga group siya ng Gang is isang tao. Ano? Sorry? Hello? hanggang may nag-message na lang po sa akin na nagpakilala na miyembro din po at kasama din po sa video na yon na nanggagangbang sila ng Isang babae? 17 years old na babae. Sinabi mo ba sa live-in partner mo na alam mo na may ginawa siyang ganun? Opo, kinonfront ko siya about doon. Hindi siya umamin. Even hindi ko po kasi sinabi na may video. Kasi ayoko natatakot po ako na baka makarating sa parents ko, sa parents niya. Ganun po. Almost 10 years na po kami magka-live-in partner. First jowa ko po talaga siya. Oh, okay. Tapos Yes 1 po. year, wala nang nagaganap sa inyo. Dahil doon sa nangyaring yun, dahil sa nalaman mong yun. Tama ba? Ikaw na yung umiiwas sa kanya. Pero, nangungulit ba siya sa'yo na mag-awak sa'yo? Alam mo yung magkaroon kayo ng intimate moments? Yes po, every single time naman po nahingi siya ng ganun. Ang problema nga po is nalaman ko nga po na nagkasakit siya dahil dun sa nangyari. Hindi lang po kasi siya once nangyari. Siguro po ay 4 na beses. Yung pagkakasabi po ng lalaki sa akin na nag-chat sa akin is 4 times na po may ganun na nangyari. Iba't ibang girl. Nakuha sila ng girl sa mga beer house. Napili sila ng bata para ganunin po. Tapos grupo sila ng kalalakihan. Yes po. Kaya medyo natakot ako kasi ayoko, baka mahawaan ako or what nung ka-live-in partner ko. Paano mo nalaman na may sakit tong live-in partner mo? Nagkaroon po siya lagi po siya nagrereklamo na pag umiihi siya masakit, dahil nga po ka-live-in partner ko, ako yung naglalaban ng mga damit, nakita ko syempre po, sa tayong mga babae is masyadong praning, nag-search lang kung ano-ano na bakit may ganto sa brief, may ganto sa ganto. Kaya po nalaman ko na meron siyang sakit dahil nga po nakita ko sa brief niya mismo hindi siya basta yellow stain or what po eh. Talagang nagkaroon po siya ng tulo. Yes po. Gosh. Di ba starfish? Yes. Po? Starfish, wala. Wala po. Kaya medyo mahirap po sa akin nangyari yun. Hanggang yun nga po, nakakasama Paano ko kung ginawa niya lang basahan yung brief niya? Hindi mo ba naisip yun? What if ginawang basahan ng live-in partner mo yung medyo brief niya? wala na po sa akin kasi hindi siya katanggap-tanggap or what. I see. Pero yung baby na kasama mo sa bahay niyo ngayon, anak mo ba yun? Yes po, anak ko po. Anak ninyo ng live-in partner mo? Hindi po. Yun nga po. Yun nga po. Bali, anak ko po siya dun sa kababata ko. Pero, until now, until now, hindi po alam ka-live-in partner ko. hindi alam ng live-in partner mo na ang anak na kasama nyo ngayon sa bahay na akala niya kanya, sa kababata Yes. mo pala.
Yes po. Hindi ba kayo nahuhuli? Never bang nagkaroon ng hulihan, bookingan, na parang yung kababata mo at ikaw, may relasyon, ganun? Meron na pong time na nahuli kami. Kasi nga po, yun nga po yung isi-share ko sana kung paano nangyari. Nagkaroon kami ng anak ng kababata ko. Nahuli naman po kami once, pero pinanggulang bahala lang po ni Boy, nung kalibin partner ko, kasi nga po, meron din po siyang mga ginagawang kalokohan. So parang para sa inyo, quits na kayo eh. Ganon? Ganon ba yun? Yun nga po. Yes po, yun yung tingin niya. Na, ako po, matagal ko na pong gusto makipaghiwalay. Kaso, lagi ho akong tinatakot ng kalibin partner ko na, yun nga po, papakamatay siya. Every single time po na magbabanggit ako. Ilan daw na yung anak nyo? Bali, 2 years old po ngayon. I see. Tapos nagsimula yung ginawa nilang panggagangbang. Kailan? Bali, sa loob po ng 10 years kami ay every year, bali, 4 na taon na pong ginagawa niya yun. Yung 4 na babae lang po yung nalaman ko, pero sabi po nung nag-chat sa akin is 4 na taon na daw po nangyayari yun. Okay. Anong plano mo ngayon? Gusto ko sana makipaghiwalay. Hindi ko lang po alam kung paano ko makikipaghiwalay at paano ko aaminin dun sa family namin both side. Na yun nga po, hindi niya anak yung kasama namin ngayon. Natatakot po kasi ako na baka anong gawin ni Guy, ni living partner, pag nalaman. Yung bata, kumusta naman? Like, yung live-in partner mo ba ay tumatayo talagang tatay? Responsable ba siyang ama? Kahit hindi na siya responsable yung partner, responsable pa rin siyang ama sa anak ninyo na akala niya anak niya? Yun nga po siguro dahil din po sa walang lukso ng dugo. Yun nga po, hindi siya totally nagsusupport dun sa bata. Bihira lang din po kumbaga, family ko po talaga yung bumubuhay dun sa amin nung bata. Etong si live-in partner, when you say kasi live-in partner, kasama mo sa isang bahay, magkasama ba kayo talaga? Yes po. Nasaan siya ngayon? Dito na po siya nauwi nasa biyahe po. Pauwi ng bahay? Yes po. Ay, hindi po. Bali po siya ay rider. So, since siya, Aris, nasan si Aris? Baka ikaw dito. Ikaw yung live-in part. Sorry meron kasi kami dito bisita sa loob ng booth na, rider. Baka ikaw to. Baka ikaw yung tinutukoy dito. Umamin ka na. Charot. Biro lang. So, rider siya. So, paiba-iba yung oras ng pag-uwi niya. Tama ba? Yes po. Dalawa po kasi Isa sa morning, papahinga din po ng saglit dito ng hapon, 4 hours na tulog, then biyahe din po ngayong gabi. Ganun po. Okay. Ikaw, ano namang ginagawa mo sa life? Nasa bahay lang po kasi na-stuck po ng pagtatrabaho gawa ng bata. I see. Yes po. Pero supportado naman po kami din nung kababata ko. Siya po yun din na tumutulong sa akin para mabuhay yung bata. Pero alam naman niya na anak niya yan? Yes po. Isa naman Kanino nakapangalan yung bata? Bali po sa sa ka-live-in partner po. Okay. Uy, Heart, overtime na tayo dito. Meron ka pang gustong imensahe sa live-in partner mo? Okay po. Doon sa live-in partner ko, sorry kung may nagawa ako
nadala lang din siguro ako ng dahil sa mga nagawa mo. Sana pag nalaman mo yung totoo, matanggap mo at hindi ka gumawa ng ikakapahamak mo. From the start naman kasi pareha tayo nagkamali. Makakahanap ka din ng right person para sa'yo. Yun lang po. Wala na po masabi. Okay lang yun. Hindi na kita hihingan ng mensahe doon sa kababata mo, ah. Yes po, okay lang Oo. po. Tsaka para doon sa anak mo eh. Sarili mo. Kasi baka mamay marami na mahulog dyan sa bahay ninyo. Parang rinig na namin yung mga nahuhulog dyan eh. Hindi ko alam kung ano yung mga nagaganap na dyan sa loob ng bahay May ninyo. pusa po kasi ako sa kwarto. Sorry. Okay. Ang dami mo namang alaga. Opo. Anyway, Heart, maraming salamat sa pagtawag mo at sana kahit papano nakagaan ang iyong pakiramdam ang pagtawag sa programang ito. Maraming salamat and I pray and I hope God give you the gift of discernment para alam mo kung ano yung magiging aksyon o desisyon na tatahakin mo sa buhay. Alright? Yes, well, thank you po. Salamat! Alam mo yung feeling na akala ko din talaga ngayong araw na to, puro SPG lang tayo. Na may katatawanan, ganyan. Parang biglang, uy, ang bigat ulit ng Friday natin ah. Ganun na naman yung naramdaman ko. Dapat nag-swap yung caller natin kahapon tsaka yung ngayon eh. Yung kagabi na caller, SPG yun eh. Guys, uulitin ko. Pag Friday, gusto ko lang magpahinga. Light lang tayo. 'Di ba? Ipapahinga ko nga yung utak ko. Ipapahinga ko yung damdamin ko. Lahat ng kasukasuhan ko, pinapahinga ko. Pero hindi, joke lang. Half joke na lang pala. Hindi, pero yun nga kabisyo. Gusto ko lang linawin no, na every Friday, yun po yung rated SPG Top Secret natin. Kapanapanabik, kapainit-init, malagkit. Yun yung mga tema ng ating SPG. Pero pag Mondays to Thursday, yung mga seryosong usapan tulad nito, nanilagyan nyo ng mga chukchak chenes tulong dugets na may nangyari, whatever. Gets ko po yun. Pero mas maganda po itawag nyo yan kapag, yung ano mo yun, Monday to Thursday. Pero ako naman, bukas naman akong tumanggap ng tawag ninyo kung kinakailangan talaga, kung may bigat na nararamdaman kayo sa inyong mga puso. I will be so willing to help you guys para kahit paano maibsan ninyo yung bigat ng nararamdaman ninyo. Ako, pwede ba akong tumawag sa inyo? Pwede ba yun? Anyway, uy guys, maraming salamat sa inyong pagtutok ha. Bukas, actually magsasama-sama pa tayo bukas. Bakit? Kasi meron tayong Love Radio Academy, alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. At dyan po natatapos ang ating Top Secret. Nakapilang ang inyong basa, Princess DJ Rocketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At para sa lahat ng mga nandito na iwan sa booth, ngayong gabing ito, magsigawan, magpalakpakan ang mga mababait. Ay, hindi pala kayo mababait. O yung mga masasama. Wala. Kala nyo naman talaga. Anyway, guys, thank you so much for coming. So, good night and God bless. Bye-bye.